Hello everyone! So, ang discussion natin for this video lecture is about estimation of reinforcing steel bars. Okay, so grab your notebooks or your calculator para maka-follow along kayo sa competition natin. Okay, so yung first na ituturo ko sa inyo ay yung pag-estimate ng anchorage of tension bars by hooks. So, ganito ang figure niya. Meron tayong support. Let's say, yung support na yan ay isang column. Okay? And then, meron tayong example figure ng RSB na may bend with 90 degree bend and the 180 degree bend. Okay? So, i-discuss ko sa inyo kung paano isolve yung total length ng mga nakabaon na RSB. Okay? So, first example natin for 90 degree bend. Calculate the total anchorage length of 20 mm diameter with 90 degree bend in a column having a width of 600 mm. Sorry guys. So, 600 dapat ito. Okay. So, 600. Okay. Ang first step nyo, dapat marunong kayong mag-drawing ng figure. Kasi, wala dapat kayong i-memorize na formula. Okay? Pwede na lang kunin nyo mismo sa figure yung solution nyo. Okay? So, here, we have DLX. Yan yung length of bar before the bend. So, yan yung length ng RSB bago mag-start mag-bend yung RSB natin. And then, L sub bend, yun yung length ng mismong nakabend na RSB. And we have the L sub EXT or yan yung length of extension nung RSB natin after the bending. Para makuha natin yung length ng anchorage or the total length of the RSB, kailangan muna nating makuha yung individual value ni L sub X, L sub bend, at saka ni L sub EXT. Okay? So, first step natin, solve natin muna si LX. Okay? And based sa figure, to solve for LX, we have to first find the length of LDH. So, si LDH, based sa figure, that is width of the support minus the DC or yan yung concrete cover. And then for this problem, ang DC, it's either pwedeng 50 mm or 75 mm. For 50 mm, yan yung mga concrete na poured directly onto formworks. And then, si 75 mm naman, ginagamit when poured directly to the ground. And for this problem, obvious naman na dapat yung 50 mm yung gamitin natin. Okay? Kasi pag nagbubuhos ka ng column, syempre for sure, meron kayong formworks. Okay? So, LDH and based sa problem natin 600 mm daw yung support natin. So 600 minus 50, that is 550 mm. Okay? And then pwede na nating makuha yung value ni LX. Paano? So, si LX, based dito sa figure, LX is LDH minus yung diameter of bar. Ito diameter ni bar. Yan, let's say DB minus the radius. Ito guys. Yan yung radius. Okay? So, LDH minus yung diameter ni bar plus the radius. Ngayon, yung radius na yan, hindi lang siya any value.
Okay? According dito sa provision, ang radius daw ng bend natin, it's either 3 dB or 4 dB. So, for diameter 10 to 25 mm, gagamitin natin si 3 dB. And then, for diameter 28 to 36 mm, gagamitin natin si 4 dB. Ano ba yung nasa problem natin? Sabi, 20 mm. So, saan siya pasok? Doon sa 3 dB. Okay? So, 3 dB natin yung radius. So, i-note natin dito. So, ang LX ay 550 minus yung diameter natin na 20 plus radius na 3 times 20. Yung R is equal dB natin, 3 dB. So, kapag kinumpit nyo yan, kukuha nyo ay 470 mm. Okay? So, meron na tayong value ni LX. Check na yan. So, next naman natin ay we have to compute the length of the bend ng RSB. Okay? And dito sa figure, mapapansin nyo, ito, ang shape ng bending ng bar natin ay 1/4 of a circle. Right? So, ang length dapat natin, ang length ni bend ay 2 pi r or the circumference of a circle, divide nyo sa 4 kasi that is a quarter circle. Pero, yung radius na gagamitin natin, pansinin nyo na ito dapat siya. Okay? Yung hanggang center line ng bar. So, paano yan isa-solve? Si R prime, ito siya. R, yung original na radius, plus the half of the diameter ng bar natin. Okay? So, that is, itong R, dapat naka R prime. Ang R prime natin dapat ay R plus 0.5 ni dB. Okay? So, remember, nakuha lang natin yan sa pagbabasa ng figure. Okay? So, balik tayo. Pwede natin tong i-simplify, giging 1/2. So, we have L bend is equal to 0.5 pi multiplied by R, which is the 3 dB plus 0.5 ni dB. So, pag kinumpit nyo yan, ang makukuha nyong value ngayon ay 109.96 mm. So, we have 109.96 mm. Guys, recompute while listening to this video lecture para ma-check natin if may error sa computation natin. Okay? And then, next, so, na-compute na natin si LX, na-compute na din natin si L bend. Lastly, compute na natin si L extension. So, paano ba yung extension? So, according dito sa provision natin, ito, ang L extension ay 12 dB daw siya. Okay? So, si L extension ngayon ay 12 dB. So, that is 12 times 20. So, kapag kinumpit nyo yan, you will get 240 mm. So,
So, finally, makocompute na natin yung length nung anchorage natin. So, let's say L sub A. So, L sub A is Lx plus Lben plus the L extension. Wherein, ang value ni Lx ay 470 mm plus 109.96 plus 240. Okay? So, kapag kinumpit nyo yan, ang makukuha nyo ay 819.96 mm. Okay? Or we can say na that is 820 mm. So, that is your final answer. Okay? Next example naman natin ay yung with 180 degree bend. Okay? So, similar lang to kanina sa given, except yung diameter of bar natin, instead na 20, ginawa nating 25 mm. Okay? So, first step again is to draw the figure. And ganito dapat yung figure nyo. Okay? So, meron siyang 180 degrees na hook. Okay? And similar process lang actually kanina sa 90 degree bend. Ang pagkakaiba niya lang ay yung magiging computation ni L sub bend. Kasi instead of a quarter circle, kung mapapansin nyo dito, meron naman tayong semicircle. So, instead of dividing the circumference by 4, i-divide lang natin siya by 2. Okay? So, kanina, ang nakuha nating Lben, sige, i-compute na lang natin ulit. Okay? So, again, first step, LDH natin with minus concrete cover. Okay? And meron tayong width na 600 and ginamit natin si 50 mm kasi meron tayong formworks. Okay? So, that is 550 mm. And then, makukuha na natin ngayon yung value ni Lx. Again, dito kay Lx, si LDH minus the ito, diameter of bar dB plus the radius. Yung radius ng itong R. Okay? So, that is LDH minus R plus dB. Wherein, again, yung radius natin ay 3 dB. Kasi 25 mm ang diameter ng bar natin. Okay? So, Lx is equal to 550 minus 3 times 25 mm plus 25. So, ang makukuha nating Lx ay paki-compute din sa inyo yan guys ha. We have 450 mm. Okay? So, next, compute na natin ngayon yung CL ben. Okay? So, that is CL ben ay 2 pi r prime divided by 2. Divided by 2 na lang siya kasi yung bending na nangyari sa figure naging semicircle na. So, that is half a circle. Okay? So, magka-cancel si 2, matitira na lang si pi r prime. Wherein, ano ulit si r prime? Dito sa figure, that is radius plus yung kalahati ni dB. Okay?
Guys, sana nagigets nyo So, R prime is equal to R plus 0.5 ni dp. Okay? Substitute nyo na ngayon yung values natin. We have pi times radius na 3 dB plus 0.5 ni dB. Kapag i-compute nyo yan, try nyo ding mag-calculate kay calculator dyan 274.89 mm. Okay? Then finally, we will solve the L extension. Based dito sa provision, ang L extension natin kapag 180 degree bend ay 4 dB or 65 mm for the minimum. So, L extension ngayon ay 4 dB, which is 4 times 25. That is 100 mm. Okay, then finally, anchorage length is Lx plus Lbend plus L extension. So we have Lx natin 450 plus Lbend na 274.89 plus 100. So, kapag pinag-add nyo na lahat yan, you will get 824. So, kapag pinag-add nyo na lahat yan, you will get 824.89. Or you can say that is 825 mm. So, yan na ngayon yung answer. For second topic natin sa estimation of RSB, we have to know how to calculate for the anchorage length of transverse reinforcement. So, ito yung tinatawag nating stirrups or ties, wherein kapag beam, tinatawag siyang stirrup, and then for column naman, tinatawag natin siyang ties. And both of these are known as hoops. Ito yung tinatawag natin. Okay? So, dito sa mga provisions natin, meron tayong 90 degree bend and the 135 degree bend. Okay? So, different naman yung magiging provisions natin dito. Okay? So, for our example, compute na lang natin si 135 degree bend. Okay? And we have a problem. Estimate the total length of stirrup for a 400 mm by 600 mm beam using 10 mm diameter bar and use minimum cover of 40 mm and 135 degree bend of closed stirrups. Okay? And again, first step nyo, always draw the figure. Okay? So, dapat ganito yung figure nyo. Hindi naman totally exactly na dapat napakaganda ng drawing nyo. Okay? Basta makikita nyo lang yung mga main components na kailangan nyo for the computation. Okay? So, anong first step natin? Actually, ang first step natin is to calculate the value of x and the value of y. Okay? And again, hindi na natin kailangan pa mag-memorize ng formula dito. Okay? Kasi nakikita na natin mismo sa figure kung paano siya i-compute.
And for letter X, to calculate for X, meron tayo ditong 600 mm or the width of the beam. And then, subtract natin kita nyo to, eto siya, subtract nyo ito, yung concrete cover na 40, and then, diameter of bar na 10 yung given na, and then itong naiiwan dito na last, yan yung radius ng bend natin. Ano ba yung radius na yan? Okay, so for transverse reinforcement, ang gagamitin natin always na radius ay 4 dB. Ito, ayan, mapa 90 degrees man yan or 135 degrees. So we will use 4 dB. Okay? So again, i-minus natin 40. I-minus din natin diameter na 10, and then the radius na 4 dB, which is 4 times 10. And remember, itong values na to, kailangan natin siyang i-multiply by 2 kasi both sides na may mga ganto. Okay? Syempre, kung meron dito, meron din yan dun sa kabila. Okay? So, kapag i-compute nyo yung value nyan, makukuha nyo ay 420 mm. Same procedure lang din sa Y. Ang papalitan nyo na lang is yung 600. Kasi, on the Y-axis, 400 mm yung depth ng ating beam. So, kapag papalitan nyo ng 400, 40 plus 10, makukuha nyong value ni Y ay 220 mm. Next step. So, i-compute na ngayon natin yung length ni stirrup or the perimeter. So, paano yan? So, kung makikita nyo sa figure, bale, 2x. Bakit? Kasi ito. May x dito sa taas, may x din dito sa baba. Okay? Plus, 2 din na y. So, plus 2y. Kasi again, dito sa both sides, meron tayong y. So, plus 2y. Plus 3LB or yung 3 corners na naka 90 degrees. Okay? So, saan yan? Ito siya. So, 1, 2, and then 3. So, meron tayong tatlong 90 degrees. And then, lastly, meron tayong 135 degree. Yang malaking circle dyan. Okay? Pero, i-multiply natin ngayon yun sa 2. Kasi yung 135 degrees, nag-overlap yan. Ito siya. Ito, merong isa dito. Then, merong isa dito sa likod niya. Okay? So, that is the formula of the length ng ating transverse reinforcement. Again, si LB, itong LB, yan yung for 90 degrees bend. Okay? And then, itong LH, yan yung for 135 degree bend.
So, unahin muna natin si 90 degrees. So, for LB, kunin natin yung length nung nakabend na for 90 degrees. Again, paano yan? Similar lang siya kanina sa pagkuha natin for the main bars for 90 degree bend. Si LB, again, similar lang siya sa pagkuha natin kanina sa first topic. Okay? So, that is the circumference of a circle, divide mo sa 4. Kasi, again, 90 degree, quarter circle siya. Okay? So, mag-cancel si 2 at 4, matitira si 2. So, meron tayong 0.5 pi plus yung r prime natin. Ngayon, si r prime, that is radius plus the 0.5 dB. Pero, dito sa transverse reinforcement, ang radius daw na gagamitin natin ay always 4 dB. So, 4 dB ang gagamitin natin. So, that is 4 times 10 plus 0.5 of 10. So, kapag i-compute nyo yan, ang makukuha nyo dapat ay 70.69 mm. Okay? And then, next step naman natin, kunin natin yung length ni 135 degree. So, LH. So, dito sa figure, kapag i-zoom in nyo yan, ito siya. Dati ko nang dinrawing to guys para madali na lang tayo sa discussion. Hindi nyo na ako papanoorin pa mag-draw. Okay? So, practice nyo na lang din mag-draw ng ganyan. Ng 135 pen. Okay? And then, ganito, kapag sa length of hook, always dapat may corresponding na length of extension. So, for this one, ang length of extension ay itong 6 dB. Okay? So, yan si L extension. So, paano i-compute yan? So, 135 degree. Hindi natin alam kung ano siya. 'Di ba kapag 90 degree, pwede natin siyang tawaging quarter circle. Alam nating divided by 4. And then for the 180 degree, alam natin again kasi that is half of a circle. So, kapag ganito, hindi natin alam kung ano yung i-divide natin for the circumference of a circle, i-ratio and proportion natin. So, paano? Simply, divide 135 divided by 360. So, kapag i-simplify nyo yan, makukuha nyo 0.375. Ngayon, yan na yung i-multiply nyo sa circumference ng circle to get the length of 135 degree bend. Okay? So, yun na yung i-multiply natin sa circumference. So, 375.375 rather times 2 pi r prime. Okay? And then, huwag kakalimutan i-add si length of extension na 6 dB. O, saan ba kasi natin yan nakuha, yung 6 dB na yan? O, again, balik tayo sa provision. Dito, ang sabi, pag 135 degree bend, meron tayong extension na 6 dB. Okay? And then, just in case na 90 degree bend yung nasa problem, ito yung provision ng kanyang extension. Okay? So, careful kayo sa pagbabasa ng provision. Okay, guys?
So, balik tayo dito. So, LH ngayon ay 0.375 times 2 pi times yung radius. O, again, ang gagamitin yung radius ay yung R na 4 dB plus the half of diameter. So, 10 plus 6 times 10 na extension. So, kapag kinompute nyo yan, teka guys nagkakalcu din ako kaya matagal. Kalcu nyo yan, makukuha nyo ay 166.03 mm. Okay? And then, kapag nakuha nyo na yung length ni LB at LH, pwede na nating isubstitute ngayon sa formula ng perimeter natin. So, dito yan galing ito. Ang perimeter ay 2 times x, wherein ang value ng x natin ay 420 plus 2 times y na 220 plus tatlong LB, so that is 3 times 70.69 plus 2 times the LH, so 166.03. So, calculate nyo yan. Makukuha nyo 1,824.13 mm. Okay? So, kahit yan na yung answer nyo guys. So, yan. Okay? So, kapag 90 degree bend lang naman, ang magbabago lang sa computation nyo ay itong LH. Okay? So, try nyo yung solve. Pwede nyong assignment siguro. So, kung na-reach nyo itong part ng video lecture natin, you can PM me sa Discord na lang natin guys. PM nyo na lang ako sa answer nyo if 90 degree bend naman tong sa problem natin. So, instead of 135, 90 degree bend naman yung for your learning task. Okay? I-PM nyo sa akin. For the third topic sa lesson natin, meron naman tayong cross ties and supplementary ties. Okay? And both of these rebars, ang purpose nila ay to resist shear stress. Pero, si cross tie, siya ay isang single tie bar with 135 degree hook at one end and 90 degree at the other end. Okay, so for example, meron tayong sample dito. Ang cross tie, ito siya guys. Ito siya. Itong single bar na to. Okay? Pwede din itong isa. Yan. Meron siyang 135 degree at the other end, and then meron siyang 90 degree at the other. Okay? How about yung supplementary ties natin? Okay? Ang definition niya ay this is a additional web reinforcement. And isa siyang rectangular shape located perpendicular to the main reinforcement. So, dito sa figure natin, ito yung supplementary tie. Okay? So, meron siyang parang additional siyang stirrup, kumbaga. Okay? So, ang first natin na i-compute ay yung for cross tie. Okay? So, ito yung example niya. Okay? And then, take note, dito sa provision for cross tie, meron tayong 6 dB for both extension ng bending natin sa bar. Okay?
6 dB for the 90 degree, and then 6 dB din sa 135 degree hook. Okay? And then for example natin, determine total length of 10 mm tie for 300 mm by 400 mm column parallel to the long dimension. Okay? So, parallel siya sa long dimension. Take note yung mga ganito sa problem. Okay? Hindi lang kayo basta-basta mag-drawing. Kasi kung parallel naman siya sa shorter dimension, ito yung cross tie nyo. Dito naman siya sa kabila. Okay? So, dapat hindi lang kayo basta-basta nagdo-drawing or nagsasolve lang. Alright? So, dapat ina-analyze nyo din yung problem nyo. Okay? And then, for our formula, sige, gumawa na lang kami ng ifa-follow nyong formula for the length of cross tie. Pero, hindi nyo yung kailangang i-memorize. Kasi, nakikita nyo na agad siya sa mismong figure. So, ano ba yung 135? Ito siya, guys. Yung 135, itong dulo niya sa kabila. Okay? Then, yung LM, ito yung straight bar niya sa gitna bago mag-bend yung bar nyo. And then lastly, yung length of 90 degree. Ito naman, yung nasa kabila. Okay? So, very straightforward lang yung formula nyo. Again, hindi nyo kailangang i-memorize. Okay? So, anong first step na gagawin natin? I-compute na lang muna natin si compute mana natin yung length ni middle straight bar. Again, kikita nyo na lang sa figure yung formula for the computation. Hindi nyo na siya kailangang i-memorize. Dito na lang tayo sa mas maayos na drawing. So, dito, si middle straight bar or yung LM natin, ayan, LM is H minus, ito, dalawang concrete cover, ayan, minus 2DC, minus, ito, ay sorry, mali ito, nagsobra ko. Dito lang siya. Ayan, DC. Then, minus ito. Yung maliit na yan, yan yung DB. Okay? Yung diameter nung bar natin. DB. Minus yung dalawa nating ito. Ito. Tsaka ito, yan yung diameter nung bend natin. Okay? Ay, sorry. Radius rather. Dalawang radius ng bend natin. Radius, ito. Pareho to guys ha. Ang gulo na. Yan yung radius of bend. Radius of bend. Kung mapapansin nyo, kapag tinitingnan nyo siya sa drawing, parang hindi siya accurate. Diba guys? Kasi dito, sa baba, meron pa itong konti dito. Actually. Ayan. Ito. Okay? And anyways, again, this is just for estimation. So, hindi talaga siya actually accurate kumbaga kasi estimate nga lang siya. Okay, so 2r prime kasi yun yung bend natin, radius of the bending. So again, susulat natin siya LM, so H so H minus dalawang concrete cover
plus isang diameter plus dalawang radius ni Ben. Okay? Wherein, itong R, 4 dB din yung gagamitin. Okay? Ipa-follow natin yung radius for the transverse reinforcement natin. So, LM, ang given height natin, since parallel siya dito sa longer dimension, so 400 yung H natin. Minus 2, concrete cover na 40. Minimum yan. Plus dB na 10 mm. Plus 2 na 4 times 10. So, kapag i-compute nyo yan, ang makukuha nyo ay 230 mm. Ayan. So, may value na tayo for the middle length, yung straight middle na bar natin. So, next step natin, pwede nating i-compute si 135 degree hook. So, dito kay 135, similar lang sa mga previous process natin. So, circumference ng circle. Pero ano ulit yung i-multiply natin? 0.375. Again, itong 0.375 nanggaling lang din sa 135 divided by 360. Okay? Kasi yung 135, hindi natin alam kung quarter circle man siya or semicircle. Actually, wala siya dun sa dalawa. Okay? So, kailangan nating i-ratio and proportion para makuha lang natin yung part ni 135 degree sa whole circumference. Okay? So, ang circumference, multiply natin sa 2 pi r prime plus yung extension niya. Okay? Again, may corresponding extension yan na. And sabi dito, same na 6 dB yung extension niya. So, 6 dB. O, ngayon, ano ulit tong R prime? Diba si R prime ay R plus half of dB. Wherein si R ay 4 dB. Yan. So, kapag i-compute na natin yan, so 0.375 times 2 pi times R na 4 times 10, which is the diameter of bar, plus 0.5 of 10. And then finally, yung 6 times 10 natin. Kapag kinalculate nyo yan, again, subukan nyo ding i-calculator yan sa inyo. Ang makukuha nyo ay 166.03 mm. Okay, paki-check guys ha. And then for 90 degree natin, meron tayong 2 pi r divided by 4. Kasi quarter circle lang yung 90 degrees natin. Okay? So, cancel natin yan. Maging 0.5 na lang. Yeah, 0.5. So, 0.5 pi times 4 times 10 plus 0.5 times 10. And then, meron pa pala siyang
extension na 6 dB rin. Okay? So, dapat meron pa siyang 6 dB. Dito. Yan. Okay? So, kapag kinalculate nyo yan, ang makukuha nyong answer ay 130.69 mm. Kapag nakuha nyo na yan, pwede nyo nang i-add lahat. So, L135 plus LM plus L90. So, ang L135 natin, 166.03 plus yung LM na 230 plus 130.69. Yan. Pag kinalculate nyo yan, makukuha nyo 526.72 mm. So, that is your final answer. Okay, so hopefully nakuha nyo yun na. Ito yung madaling part kasi alam na natin mag-compute ng length ni 90 degree, 135 degree, and then kukuha lang tayo ng length of middle straight natin. Okay, so for next supplementary ties naman tayo. Sa last example naman natin guys ay for the supplementary tie. Okay? So, ang formula na gagamitin nyo dito is LST is equal to LMS plus 3LB plus 2LH. And again, hindi nyo kailangang i-memorize tong formula kasi pwede nyo lang makuha din sa figure nyo. Okay? So, like for this one, yung LMS, yun yung mga middle straight natin. So, meron tayo dito, isa, meron tayong isa dito, ito pa, then this one, then finally this one. Okay? So, si LMS pala ay dalawang 2xc plus 2y, or we can say na that is 2 times xc plus y. Okay? And then, si LB naman, yan yung mga corner bends natin. Pero bakit tatlo lang? Kasi, ito siya, 1, 2, 3. Okay? Tatlo lang siya kasi yung LH, yung other corner natin, meron siyang ganito. So, for example, dito, 90 degrees, meron siyang dalawang ganyan. Okay? So, meron siyang 90 degrees. Or, pwede din siyang 135. So, pwedeng pa ganun siya, guys. Okay? So, depende na lang sa problem kung 90 degree bend or 135 degree. So, for example natin dito, calculate the length of supplementary ties for 200 by 400 mm column with 10 mm diameter supplementary ties with 90 degree hook anchorage. Okay, so ifa-follow natin yung red. Okay? So, ngayon, ang una nating step, i-compute natin ngayon si LMS. Or, first, compute for the XC and the Y. So, for XC, ang gagamitin nyong formula, 400 minus quantity of dalawang concrete cover plus
diameter of bar divided by 3. Okay? So, saan nakuha yung divided by 3, ma'am? Andito siya. Sa figure, ang given figure natin, meron siyang 3 spaces. Ito. 1, 2, and then 3. Okay? Na-divide siya sa 3 kasi itong upper part natin, ang kinukuha pa lang natin ay ito siya. Ayan yan. I-divide natin sa 3 kasi kita nyo naman 3 yung part niya. Okay? Pero according dito sa book, yung source namin, 2 times concrete cover. So, binawas niya itong 2 concrete cover. Tapos, isang diameter ng RSB. So, actually, sa book, ang nakuha niya lang, ang na-take consider niya lang ay yung hanggang dito sa middle center line ng stirrup natin. Pero, kapag dinivide natin ng 3, yung XC, ito ang gusto nating makuha. So, supposed to be, hanggang dito dapat yung sinasubtract natin. Pero, hanggang dito lang yung nagamit sa book. So, anong ifa-follow natin? So, for now, i-follow natin yung nasa book. Okay, guys? I-follow nyo lang muna ito. Okay? So, yan na yung formula natin. So, for XC, ang makukuha nyo dyan ay 103.33 mm. Okay? And then, dito na sa Y, makikita nyo sa Y, 200 naman yung gagamitin natin. So, for 200, isubtract natin yung concrete cover plus yung DB plus yung radius ng bend na 4 dB. Again, imumultiply ng 2 kasi magkabilaan. Ito, 2 concrete cover minus yung 2 diameter of bar natin, ito, and then yung radius ng bed natin. Okay, so sa Y, sakto lang yung naging formula. So, kapag kakompute nyo yan, ang makukuha nyong value ay 20 mm. So, pwede na nating makuha ngayon yung value ni length of middle street. So, 2 XC plus 2 Y. Okay? So, ang makukuha nyo dyan, LMS, ay 246.66 mm. And then, similar na lang yung process sa pagkuha nyo for 90 degree hook at saka sa dito sa 3 LB. Okay? So, for LB, 3 yung tawag dito, 3 yung 90 degrees natin. Ito. Yan. 90 degree lang din yan. Okay? So, paano natin kukunin? 2 pi r prime, yung circumference ng circle, divided by 4. Kasi, quarter circle siya. Pero, again, itong radius, itong r prime na yan, yan yung 4 dB plus 0.5 ni dB. So, that is, cancel na yan, divide by 2 na lang, 0.5 pi times 4 times 10 plus 0.5 ni 10.
So, ang makukuha nyo yan, pag kinalculate nyo, 70.69 mm. And then, lastly, yung kulay red dito guys, 90 degree hook sa magkabilaan. So that is LH. So 2 pi r prime divided by 4 lang din siya. Pero may corresponding length of extension siya. Okay? And according sa provision, 6 dB yung extension natin. So magka-cancel to. Magiging 0.5 pi times yung 4 dB plus 0.5 dB plus 6 times 10. So, kapag kinompute nyo yan, makukuha nyo 130.69 mm. Then, finally, pwede na nating makuha yung length ni cross tie. I mean, yung supplementary ties. So, again, length of supplementary ties is equal to LM plus tatlong corner plus dalawang hook length. Okay? So, ang LST natin ngayon, ang nakuha natin sa LM, 246.66 plus 3 times LB natin na 70.69 plus 2 times 130.69 na LH. Okay? So, LST natin ngayon ay 720.11 mm. So, yan na ngayon yung answer natin. Okay? And then, for 135 degree, pwede din kasing maging 135 degree yung ating hook dito sa last. Okay? So, again, magiging learning task nyo na lang yan. I-PM nyo yung output nyo sa akin. Okay? So, bali, dalawang problem yun. Kung nakinig kayo sa first part ng ating video lecture, malalaman nyo kung ano yung first item. And then, for second item, gawin nyo din tong problem na to, but with, instead na 90, gawin nyo 135 degree hook. Okay, guys? So, thank you for listening sa ating lecture. Hopefully, na intindihan nyo yung ating lesson. And if you have any questions, you can DM me na lang sa Discord natin. Okay? So, see you guys Monday. And hopefully, may natutunan kayo. Okay? So, bye guys!